Partner, tabang medical kita ngunya na pagkahapon, may manggagana man nin tablet, may manggagana nin cash, asin, may maklaim nin tablet, partner. Uy, pano manggirara yan programa, ngunyang pong aldaw na ini nin Miyerkules. Diretso kita, partner, sa satuyang pagtabang medical, partner. Ano ang mamamatean mo kung dahil sa sarong aksidente, mabaguan sa imong buhay? Ay, siyempre medyo mamundo, partner. Maray kung na-aksidente ka, sa pagka-aksidente mo, guminana ka sa luto. Ayan, Ayan, pagka-aksidente medyo ibang mo, yan. naglangkaw ka dahil na-stretch sa Yan. imong bitis. O Pero luminaba, sukuyan mo. So, mga bitis, Ayan. pangaring maglangkaw Pero ka. dahil sa aksidente, partner, nag-iba ang sa imong itsura. Medyo mamundo yan, partner. Kumbaga, saro yan sa mga dai mo dapat maranasan. Oh, day partner, lalo na ikaman. Is mababawasan ang mga fans mo, partner. Pero yan, partner, ang makamurumundo, aramon ta, partner, kasi si Aika Ferry, partner, na naman, si may Aika Ferry. nabisto si Aika Ferry dyan sa Banwaan, Candaraga. Ngunyan ta may nabisto si Aika Peri. Gustong sabihin, may istorya na naman si May Aika Peri. istorya si Aika Ferry. Bistoon tayan si Nanay Rochelle. Dala nun tayo ni. Makinis, maputi at kita ang magandang mukha. Isa ito sa mga natatagong larawan ng 33 taong gulang na nanay na si Rochelle Sumbanan ng Maroroy, Daraga, Albay. Sa paglipas ng panahon, sinong mag-aakala na ang makinis at maputi niyang mukha, ngayon ay nagsusugat-sugat na at ang dating magandang mukha ay tutubuan ng bukol. Halos lumuwa na rin ang kanyang kaliwang mata. Sa barong-barong na ito, naninirahan at iniinda ni Rochelle ang kanyang kondisyon. Kwento niya, taong 2018 nang maaksidente siya sa motorsiklo. Nagtamo siya ng maliit na bukol sa mukha hanggang sa kinalaunan ay lumaki ito. 2019 naman nung nagpa-check up siya at napag-alaman na ang bukol niya sa mukha ay isa ng ganap na tumor. Mahirap po. Ano po, minsan po nagiginig po ako, yung paghiga ko iba. Tapos po, hindi po ako masyado makatayo. Tapos madilim po paligid ko. Tulad ngayon po, alam niyo po ba, yung nakita ko lang sa inyo, para kayong anino lang. Madilim, hindi ako Kaya nga po, minsan iginanong ko yung mata ko dahil madilim po talaga. Hiling ngayon ni Nanay Rochelle na mabigyan siya ng asistensya medikal nang sa gayon ay maibsan ang kanyang iniindang karamdaman. Umihingi po ng tulong sa kanya, sa sitwasyon ko ngayon at saka po sa baby ko rin po kasi Lakas ng loob at pananalig sa Diyos ang araw-araw na bitbit ni Nanay Rochelle sa kanyang buhay na darating ang araw na gagaling siya. Yan, partner. Ang istorya ni Nanay Rochelle. Harayuon duman sa dati niyang itsura, duman sa picture niya kay itong panahon. Maputi, magayon. As in, syempre, partner, itong sa iyang itsura, bako pa, arog mo niyan, partner. Kasabay tango niyan, mga ka-action sa studio, si Rochelle Sumbanon. Maray na pagkahapon, tabi. Ate. magandang hapon po Ay, sa magandang inyong hapon lahat. po. Naiiyak ka po, ate. Opo Ilang taon na yan na dinadala mo yung ganyang sitwasyon? Noong 2018 po. 2018 lang? Nagsumila? O, di kayo parang kailan lang? Oo. 4 years po. Ano nga yung aksidente na na-involve ka Aksidente po ako sa motor. sa motor? Ikaw po ang driver or back Siya ride? nagdadrive. Ikaw po. Ako po. Tapos Tapos saan ka tumama? sa poste po, yung mata ko talaga yung Tapos nagdugo po siya. Binaliwala ko lang po. Akala ko po. Hindi ka nagpa-ospital? Nagpa-hospital po ako lampas isang buwan na. Yung nakaramdam na po ako na may bukol dito. Maliit lang. Pero yung pagka-aksidente po, hindi mo po yun sa ospital. Parang Hindi ka nagpa-ospital hindi nung po kasi, aksidente ka agad? hindi po kasi nagtrabaho po ako bilang lady guard doon. Lady Guard. So, saka ka lang nagpa-doktor nung may bukol ka nang nararamdaman? Opo, at saka nung sahod na po ako. Self-insured po ba yung pagkaka-aksidente mo, ate? Opo, nung na-aksidente po ako, kasi nag-away po yung kaibigan ko pati boyfriend. Sabi ko, huwag kayo maggalaw, ma-aksidente tayo. Tapos, Angkas mo sila? opo. Tapos sa sobra pong nila, inanuhan Kumusyon? ko. Parang inanuhan ko, tinimbangan ko talaga ng motor, pero hindi ko kaya. Tapos, naano po niya yung manabela ng ng motor. Silinyador? Opo. Tapos, naano ko siya Sumimplang ganun. po kayo. Opo.
Nakatama ka sa poste. Ako talaga yung naano na yun. Tapos di na po ako makakita kasi ang dami talaga dugos na Okay. lumabas sa mata ko. Rachel, ikaw ba may pamilya? Mayroon po. May anak ka? Meron. Ilan? Isa lang po. May asawa ka? Kinakasama. Kinakasama? Hanggang sa ngayon po kasama mo po siya. Opo, siya rin po yung nag-ano sa akin. Every na hospital po ako, siya rin po yung nagsama sa akin. Dalawa lang po kami, wala pong ibang tumulong. So, nung maaksidente ka, ang trabaho mo ay lady guard ka? Lady guard po ako Saan? sa Olongapo City. Oh, saan nangyari yung aksidente? Saan nangyari yung aksidente Sa po? Pasay City Sa po. Pasay. Ilang taon ka na po ngayon, ate? 33, December 25, So, nangyari ito mga 1988. 29 ka years old Opo, 29 ako doon. nung mangyari. So, ngayon po, dito na kayo nakatira sa Daraga? Opo, nagsama na kami ng asawa ko. Ano po yung mga pagbabago te sa buhay mo simula nung na-aksidente ka po? Wala po ako niraramdam. Parang hanggang ngayon, normal lang po yung pakiramdam ko. Di po siya masakit, di mabigat. Kasi lang po yung pakiramdam ko, kasi yung katawan ko mataba, lumiit, pumayat po ako. At saka po, siguro nangyari nung nanganak ako. Kasi noong 2021 po, nagsilang po ako sa baby ko. So nauna yung aksidente mo bago ka nagkaroon ng Tapos ng nagkaroon na anak. po ako ng bukol, malaki-laki na po, konti. Tapos, siguro, nabinat po ako at saka nag-alaga na ako sa baby ko. 11 months na siya ngayon. 11 months. So hindi pa siya nag-iisang taon ngayon. Mag-birthday po siya sa February 19. Isang taon na siya. Napatingin niyo po yan sa doktor? Opo, Anong sabi? 2019 po, nagpatingin po ako kasi nag-noslin ako. Marami pong dugo lumabas sa ilong ko no, sa BRTTH. Tapos hiningihan po nila ako ng mga CT scan. Sabi ko, ano ko na to? Kaso lang po, malayo yung lugar. Sabi ko, kasi bago pa po ako dito, wala po ako alam. Sabi ko. Tapos di ko po akalain na mahal din po ang pagpa-CT scan, di ba? Tapos yung sahod po ng asawa ko, 3K lang. Bayad pa kami sa bahay. Nag-trending po kayo ate sa social media. 'Di ba? Opo. Marami po talaga yung nakapansin ng inyo pong sitwasyon. Opo, ma'am. Meron na din po bang mga nagtumulong sa inyo? Meron din naman po. Pero kulang pa din. Kulang pa din po kasi Anong hanap buhay ng mister mo ngayon kung siya lang ang naghahanap buhay? isang security guard po siya sa BDO. Magkano lang po ang kinikita? Minsan po, 3,500, minsan 3,000. Hindi po sigurado Ang take yung... home? Opo. Kaltas na yung mga yon eh. Opo, tapos po, pagbili pa ng gatas ng baby ko, bayad pa ng bahay, minsan po natirahan siya mga 50 pesos. Paano na po nagrerenta yung lang kayo? pagkain Nagrerenta lang namin? kayo? Nagrerenta? Opo. Dumating na ba sa punto nanay na parang nagtanong po kayo bakit Opo. Nangyari sa'yo? nangyari po ito sa Opo, pero po di ko po nakalimutan yung Diyos. Siguro po kaya po marami tumutulong sa akin. Kasi po always po ako nagpa-pray na sana po meron tumulong sa akin na maputi ang buti. Sabi ko dahil po simula noong bata pa ako tsaka may trabaho po ako, every makakita po ako ng tao na pulubi man o kaya matanda, yung tao ng pagkain, hindi ko po sinasayang ang 1,000 po. Talagang tumutulong Tumutulong ka din po talaga ako. Kaya nga po, siguro sabi ko ito na yung katumbas ng tulong na binigay ko sa mga tao noon. Yun po, ma'am. Opo. Naandito ka po sa Action Call Center. Ano po ang maitutulong po namin sa inyo? Anong may paglilingkod po ng Action Call Center? Kayo na po bahala. Kung ano po ibigay niyo sa akin. Dahil po, yung pera po na binigay sa akin, pinaano ko po sa ATM. Ayaw, sabi po ng asawa ko, ilagay mo sa ATM, di pwede natin gamitin dahil para sa iyo yung pag-uupera mo. O kaya so yun po ang pag-chemo. gusto niyo po, maoperahan po kayo. Opo. Pinasitiskan po ako kahapon sa Friday pa daw. Kasi kahapon sabi ng sa akin doktor, huwag ako kumain. Sabi niya sa Friday daw, already na yung CT scan ko. Gusto ng doktor malaman kung ikekemo ako o i-offerahan. Okay. Sabi po nila. Opo. Naandito po si Ma'am LB Sidenyo, Oo. ang butihing Ito may gininto ang puso ito, butihin partner. at may ginunto ang puso. Eto, nakikinig pa lang nga partner, naiiyak na. Oo. Oo. Ano po ang magandang balitang dala mo, tabi Congresswoman? Direktor, Hello, Nanay.
Tanong ko lang po, saan po ang CT scan gagawin? Ah? Sa BRT ba gagawin ang CT scan? Opo, opo, BRT Dok. Kasi parang nakita ka sa Malasakit Opo, Dok Center. daw. Opo, Dok. Nakita na kita sa Malasakit Center. Okay na pa ba yung CT scan? Yung charge slip po, nasaan? Yung first po, ano po, CT scan po ako noong 2019. Yung ngayon po. Yung ngayon Sa po Biyernes pa lang. Sa Biyernes pa Sa daw. Biyernes Asan pa po yung lang. charge slip? Opo, Dok. Asan po yung charge slip? Ano po sa bahay, hindi ko Opo. nadala yung envelope ko. So, may babayaran po kayo doon. Nagpunta na po ako na malasakit. Nakita ko nga siya sa Malasakit Ayan, Center. ayan. Eto Yan siya. yung Malasakit yung papel kasi niya eh. Naiwan pala niya, Doc, doon Oo, sa... nasa akin na yung papel. kanya, Kaya naalala ko sa yung bahay. pangalan. So, Doc, ikaw na ang bahala ng mga charge dyan sa BRTTH. Nanay, lahat po ng available sa BRT na gagawin sa'yo kung doon man kayo operahan ha. Opo, Dok. Huwag po kayong mahihiyang lumapit sa amin sa Malasakit Center. Kahit po yung asawa mo, padamanan mo sa kuya, sa Window 7, Malasakit Center. Dahil yan po naman ang pondo ng ako Bicol ni Congressman Sandy Iyo ko. po. Yan po ang tugon niya, permi na ang mga pasyente rin pagpabayaan. Iyo po, Dok. So, kung ma-opera po sa imo naman, ma-MRI, kung ano man ang gigibuho na available po sa BRT, di ka po masupagdaman sa muya. Iyo po. So, si doktora na ang Oo. lahat ng bahala Bala, doon sa lahat ng mag-asikaso. mga babayaran mo Yung- sa BRTTH. Matanong ko lang, partner. Ibigay lang po pagana niya. Kasi Opo. hindi ko Bibigay LB ko po sa'yo. Sidenyo. Oo. Bibigay ko Oo. po sa'yo. May Si Doc. may ano ito, Ate Dadalhin LB? mo po yan Ito sa akin. yung ano nyo, endorsement po. Ayan. Ayan, so ito lamang ang dadalhin nyo. Ito lang po ang dadalhin nyo. Eh, Hanapin para nyo po si mamaya- Miss LB. Nandyan ba yung pangalan niya? Ayan. Ayan, nandyan. Oo. Ang iyo pong chemotherapy, laboratories, and other medicines na available po sa BRTTH, sagot po yan ni Doc. Doc, Opo, Doc. LB Sidenyo. Salamat po, Doc. Hanapin mo lang siya sa Malasakit Center, window number 7. Ayan. Opo. Dadalhin mo ito, tulong po ito sa inyo ng Action Co Center Tabang Ora mismo. Opo. Ayan po, nanay. Dalhin So, niyo po yan. Narinig nyo po, Manang Richel, Iyo po. sagot po ng Action Co Center at Malasakit Center Salamat yung po, Doc. lahat ng proseso na pagdadaanan nyo sa BRTTH. Wala po kayong babayadan. Hanapin nyo lang si Pato na operahan. Ate LB. Napunta lang At siya doon. syempre, kailangan pa. nyo po ng pang-araw-araw na gastusin. Tama po? Salamat Eto po. po. Tanggapin mo muli, galing po muli yan sa Action Co Center, Tabang Ora mismo. Oh, And maliban dyan, meron pang padala sa iyo na pang konsumo, pang Iyo po. food Maraming packs. salamat po Yan. sa Ito inyo po. lahat. Mula Ito kay po, Miss Nanay. Beautiful. Yan. Nanay Rochelle, opo, alam ko po iyang iyak po ay galing po sa inyong puso na Pero bilib ako sa kanya, may partner. pag-asa, tuwa. Bilib ako sa kanya, partner. Patuloy siyang kumakapit at sumasampalataya sa pong may kapatid. Hindi siya bumibitaw. Lumalaban po ako kasi gusto Para sa ko anak pa mo? po alagaan yung baby ko eh. Kasi 11 months pa lang, partner. first baby ko po yun eh. Kaya po, talagang Sana malampasan mo yan para magka-second baby ka pa. kapit po ako sa patalim. Kasi po gusto ko talaga hanggang paglaki ng anak ko, maalagaan Magabayan ko po mo. siya. Ano po yung takot na nararamdaman nyo dyan, Nay? Ano pa pong takot yan? Ano pato na operahan? Ano nang ganap? Ano po, Siya. takot po ako baka po hindi natin alam, di ba? Kasi po, sobra pong mahal ko yung anak ko eh. Parang naramdaman ko po yung pagmamahal ng magulang ko sa akin. Nung may anak na po ako. Kung may mensahe ka sa iyong anak, ano pangalan ng anak nyo, Nay? Rihanna Moral po. Rihanna, opo. Ano po ang mensahe mo sa kanya, Nay? Andyan po sa dyan. Gagawin ko po ang lahat at lumalaban po ako para sa anak ko. Kahit anong mangyari, anak ko, lalaban pa rin si mama mo para sa iyo. At ako, natutuwa naman ako, partner, dahil kahit yung kinakasama mo, hindi bumibitiw sa'yo. Kahit Ano yung pangalan ganyan ang po ni Kuya? pinagdadaanan nyo. Asawa ko po si Ryan Moral. Ryan Moral. Anong mensahe mo rin kay Ryan? Maraming salamat po kay Ryan Moral, sa asawa ko. Dahil po kahit po ganito na itsura ko, di po niya ako pinabayaan kasi bata pa po siya. Nung nagsama po kami, 29 ako, 24 pa siya. Mas matanda ka sa kanya. Ibig sabihin po, Nanay, Ate, simula nang magsama kayo, hindi pa ganyan ang itsura nyo. Hanggang sa ngayon, nakita nyo po yung pagmamahal ni Ryan sa Opo. iyo. Kasi po, alam niya po may sakit ako, kaya nag-nurse din po kasi ako noong December 23, pagkatapos ko po mag-biopsy. Mag-biopsy po ako noong 22, pag 23 po ng gabi.
nag-nuslit po ako. Mga 2 balde siguro ang dugo ko. Isus, grabe. Grabe. Kasi po yung dugo hindi po pumatak. Yung parang gripo po siya na ganon po grabe. siya. Sa brain kasi yan Tapos eh, po sa yung ulo. katawan ko po, Sa ulo nabis kasi po. maraming dugo. Sa ulo yan. Damit ko po lahat para po ako na baril. Tapos sumigaw na po ako sa asawa ko. Hindi ko siya ginising. Akala ko po, nag-stop lang. Nung ginising ko siya, sabi ko, di na po ako nakapagsalita. Tapos wala na ako malay. Sabi ko, be. Tapos tinakbo niya ako sa hospital. Pati tito niyo, yung anak po namin natulog sa bahay, wala pong kasama iniwan. Jesus Mario. Wala po. Sabi ko sa kanya, uwi ka na ba kapag dating mo wala na doon ang anak natin. Sabi ko po. Si Ryan, partner, yan ang kabaliktaran ni King sa kanini ko. Si Ryan, partner, ang patunay na ang pagmamahal niya sa kanyang asawa Tunay ay at tunay. dalisay Yes. na pag-ibig at pagmamahal. Hindi nadadala, partner, sa itsura. Oo. Malipat lang ako dito kay Doc. Doc, maitanong ko lang yung saan mo na iwan yung mga gamit mo sa... Stethoscope. Stethoscope. oo. Naiwan po sa OR. So may nakaschedule kang operation ngayon, Doc. Ate Diyos ko. Hindi, kidding aside po, Nanay, Rochelle, Opo. eto po ay dadalhin nyo lang po doon sa opisina ni Ma'am LB. Maraming Sa Malasakit salamat Center po, Doc. Nanay, Opo, Windows 7 Doc. po. At narinig nyo naman yung assurance, hindi kayo pababayaan. ni Opo, Manay, ha? maraming salamat Ng po. Action Co Center. Pagpalain po kayo din God. Tabang ora mismo. Lahat po na tumutulong sa akin. Pagpalain po kayo din God. Opo. Sana po mas tumagal kayo sa work nyo at saka maging asensyo po kayong lahat tumulong sa akin. Mabuhay po kayo, ate. Para sa Salamat inyong pong po. anak at pamilya. Kaya po, ipagdasal nyo na lang po ako na sana po masurvive ako. Para lang po sa baby ko. Gagawin po namin yan, ate. Opo. Kaya nga po lumaki ang bukol ko dahil kunti lang po sahod ng asawa ko. Hindi po ako, kumbaga gusto niya po ako tulungan pero kasi po, ngayon lang po ako may alam na Malasakit Center kasi po Kung dati. matagal na kami, Nanay, 2018 Opo, pa. Sana nagbabayad nakilala ka po agad ako kita. always. Sana nakilala ka agad kita ng 2018 pa. So, ang Natapos na importante, sana yan. mahalaga gumawa ng paraan ang pong may kapal na magkatagpo. Maraming salamat po. Manang Richel at si Manay LB ng Malasakit at Action Co Center. Nang sa ganun ay may parating yung tulong na sana tayo ay umaasa at nananalangin na makasurvive si Manay Richel. Salamat po. Para sa kanyang anak at sa kanyang asawa. Panalangin po namin na sana gumaling po kay Ate Rochelle. Opo.